and good morning. This is me again, Johnsky Vlog, and welcome back again to my YouTube channel. So today guys, magre-review po tayo ng ring light. Kakabili ko lang po nito sa Lazada. At available po to for only less than 400 pesos. Link down below guys, makikita nyo kung saan nyo ito mabibili. Start na po tayo! So, bago po muna tayo mag-start guys, share ko lang po sa inyo, flex ko lang itong pagkaganda-gandang Christmas tree, higanting Christmas tree na nadaanan namin ni nanay kanina sa may SM Aura Premiere. Sobrang makulay, sobrang ganda. Parang walang nangyari pero ang ganda, ang galing ng pagkakagawa guys. Alright guys, so start na po tayong mag-unboxing. So ito pong hawak ko sa aking kanang kamay, yung pinaka parang patungan ng phone doon sa likod ng inyong ring light. Tapos ito po yung pinaka ring light guys, yan. So nung una po guys, talaga iniisip ko yung darating babasagin, pero at na-amaze ako kasi plastic pala siya. Tapos ito pong binubuksan kong karton ngayon guys, ito po yung parang pinaka-stand niya. Yan. Just to add na lang din guys, no. So wala siyang kasamang adapter ng charger. Kita nyo naman, no, USB yung pinakakabilang dulo niya. So parang ang ginamit ko dyan is any phone charger na lang or i-recta ko na lang siya sa laptop. So, heto na po, nag-i-start na po akong i-assemble yung pinaka-stand niya. Ang nakaka-amaze sa kanya is very easy siya i-assemble yan. Tulad niyan, papatong mo lang yan siya dyan sa pinakatangkay, tas iikot mo lang. Meron na siyang easy to assemble na screw. Ayun, habang nagbe-video yung nanay ko habang ginagawa ko to, kitang-kita niya naman yung merong photo bomber doon sa likod. Ayun, yung aso namin nagkakamot na naman siya. Naman po ay kakabit ko dun sa pinakagitna pang lagay sa likod, yung pinaka parang phone holder.
Ayan, so ngayon guys, naka-set up na siya. Try naman natin yung testing ng ilaw niya. So, ito yung pinaka-bright at meron siyang switch. Tatlo yung mode niya guys. Meron siyang dark brown na slight color. Merong yellow at meron ding light. Ayan. Another amazing din dito guys is na-adjust yung lakas at hina ng light niya. So, depende yun sa lighting na requirement ng background mo or ng lugar mo. So, ikaw na lang mag-adjust kung ano pa yung sa tingin mo mas makikitang mas maayos yung mukha mo. At kasi siyempre, mas magandang reception, mas magandang ayos kita mo sa mga vlog mo, sa live stream mo. Mas dadami yung gustong manood sa'yo, di ba? Kitang-kita nyo naman yung nanay ko, ayun, nasa likod nagpapaypay. Sakto kasi guys, habang nire-review ko to, sumakto, nag-brown out. Ngayon naman guys, ang aking papakita sa inyo yung sa harap na part, ayan, para kita nyo, yung mismong light, yan, merong siyang parang medyo yellowish na konti, yung merong brown na talaga, tapos merong talagang light. Tapos pwede nyong ma-adjust yung color niya. So, depending on kung gaano ba tingin nyo magiging kalinaw or kaganda yung reception nyo dun sa video. At dito po nagtatapos ang ating review unboxing ng ring light guys. Maraming salamat po guys sa suporta sa aking tonight's premiere. Please don't forget to hit the subscribe button, the like icon, and the share icon so you're always updated with all my video uploads. Have a good day. Take care.